Hello guys, welcome to my channel again, and now we're going to make pandesal. Okay, these are all we need for making dough. So we have sugar, bread flour, butter, milk, salt, egg, and yeast. So ito guys ang kukompleto ng dough para sa pandesal. A few moments later.
forma lang po guys ang pwede natin gawin. Pero ako, hindi na ako nag-i-NRP sa forma ng pandesal kasi kainin lang naman po nito. Hindi naman siya ibebenta. So, wala nang pa-RT-RT pa. Ano na lang basta lang maano siya, slice. Tapos, ayun na. Diretso na agad lagay sa bread crumbs. Lagyan ng bread crumbs, lagay siya sa pan. So, after this, we have to wait for 10 minutes only para mag-grow siya. Then, bake na agad. Malit na lang po kasi natin ang binigyan ko yung kaibigan ko ng dough para gagawin niya rin sa bahay niya. Hindi na kasi siya nagbantay ng luto pa. Guys, malapit na. Malapit na itong matapos. Konti na lang. Hatiin ko pa to. Pero this is too loud. Okay. Okay, I'm done. So, wait lang po natin for 10 minutes. Then we have to preheat the oven for 350 Fahrenheit. A few moments later. A few moments later. There you go. Ito ng ating pandesal. Fresh pandesal. Yan. Ready to eat na guys. Yan. Balik natin para hindi